Narundog ko sa una sa timpos ng atong mga lolo-lula, no? Ining kinatawag ang mga karinyosa. Ini okay, sinahanawag sa unang iyang mga lyrics, pinanood lang na ito, yung bidilog, no? Yari, ang istorya sa karinyosa, no? Tuno sa mga panugiron sa atong mga lolo-lula. Yari, ilang introduction ko lang inianay ang ginasiling Tatay Giroy Karinyosa. Pero mo ini ang kaundanan sa mga saot sa una. Labi nag-iipin Karinyosa. Mo ini ang pinaka-pagit sa una. Naabdan ko paganin sa una nga mga instrumento lang. Isang duhala ka instrumento. Pagkikagaano ng mga katulungan, no? Sige na dinaili, no? Dati ito ko ng mga pasyon sa mga birthday o kung kasal, no? Yan no? Bilang ipahanundog na ito sa inyo, isa ka bahano o kung isa ka saot sa ito, nagkarinyosa. Tatay Giroy Karinyosa, ihaw kita manok inupaan, hindi ka ayawan inutukan, bilin mo sa akong patikuon. Tatay Giroy hindi kanon, ang sakot na kaunang Karinyosa, sa himpon nilulukat nilula, pamuli-tugit ang Karinyosa, sa eskwela nagmurak sa tutok sa mga kapatayon, pag-iling na sunatan sa mga pailihan na kapitan, bukit ang bukabukan sa isang baho lamang kakitara, bukan sa bayulin, tagsang banjulina, kanamigit pamatian sang sunata, labi na kunay akordeon, kumplito kitang rondalya. Siluno pagmula may istorya, pag-isang pag-puso sa Karinyosa, mga bailirino na bailirina, o fiesta tuman kasadyaan. Ang pinailitang unang na tempo, ang mga babae Kristino, pinapurmal din sa mga soltero, ang dalaga na kung ang sakot sa mga Karinyosa, lubos na nga nalimtan sa maestro at maestra. Pag-puso nasa mga dakit, kalabanan sa estudyante, sa lamping yan na lang nagkatwin. Siluno pagulak may istorya, mag-isa pang puso sa Karinyosa, mga bailirino ka bailirina, fiesta tuman kasadyaan. Ang pinailisang unang na tempo, mga babae Kristino, pinapurmalgit sa mga soltero, ang dalaga na kung ang sakot sa mga Karinyosa, lubos na nga nalimtan sa maestro at maestra. Pag-puso na sa mga dakit, kalabanan sa estudyante, sa lampin yan na lang nagkatwin. Ang maestro at mga maestra, wala na nagatulad.
ining sakot nga karinyo sa 19 ano pa to na panan ito ano kita taon 1954 hasta sa 1960 harapan siya no pero makamat na natula no ayo yung mga bugi kay kanto kang mga tsatsahay padayo no hasta subong diyan gyapon sa baylihan no mula yung ginasiling na to sa baylihan na yan nagaganda sa gyapon mga tanggong bugi kay tsatsa no namugid niya mga paborito sa mula sa yara atong at least may kuwan sa gyapon may nagapagabay gyapon no so sige atong gikanta sa isa ka linggo no ining nagatigulo na tingkig nga siya rikol ko hindi sulita yari sulit na to sa naman ang tigululan Kakang-kagat sa mga lamok Tumangkit ka makatalagang Dapat natin mabutik sila Ang palanggang magkabatahan Kung sila matang magtulog Kinahanglan maski piruhan Kaya ang kagat sa mga lamok Namait ka delikado Pabalik-balik ang hilanan Kasi tumasang trangkaso Salit-salit lang ang halampol Kapang walang mansing patayo Pag-examine sa mga doktor Pagkundang positibo Maghalong mag-alerto magkamit sa hospitero ay ang virus na dalas ang laro bakit hindi ka delikado manakot sa hospitero Hospitero ang importante Magkamit sa hospitero Proteksyon ipatok sa hindi Ang matiyoy, mga amay Ang mga anak hindi pagpabay Kay siya tipon sang tigululan Nagkausok naman ang hindi Kay ang kagat sa mga labok Namait ka delikado Pabalik-balik lang ang hilanan Kasing tumasang trangkaso Salit-salit lang ang kalampol Habang wala mansing pagayo Pag-examine sa mga doktor Sa tinggi ng positibo Maghalong ikat, mag-alerto Magkamit sa hospitero Ay ang virus na dalas ang lamok Tamagin, hindi ka delikado
liwa, bilang pagpanundong sa atong mga kauturan. Yan ang nagatigulo ng dinggit, no? Kaga, yan, tuloy ng bano, no? Para gigit sa atong mga pinalangga na nagatulog. Nagapanggit rin sa aton, no? Nagapagtawag? Subaybay. Nagasubaybay. Nagasubaybay sa aton, nagakalipat na sa atong gano'n. Naginagit sa kanay Ma'am Mary Ricabarra sa Florida. So, buman sa kay Ma'am Emilien dito sa sa New York. Buman si Ma'am Mabi Dito ko sa Andaya, no? May mga naginagit sa kay Ma'am El Francis at sa kay Ma'am Gina Bolivar. Nayaraman sa kung sa Singapore, ginagit sa mga Muniba pamilya na yung ato ng reaksyon nito. Kung sakay Korea, sakay labinagit sa itong pinalangga mo, tutok hindi rin sa itong pinagin, si Tutok Edward Rivera, Mayara Sukomo sa Canada. Noong ngayong hapon ng Brasil, labinagit mo, ay, sang Miraculous ko, no? Invite kita dito sa Barangay Centro Viva San Dionisio, no? Sa mga, sa mga Baldusa pamilya. Naginagin si Nolo Baldusa, no? Sa iya mga kapamilyahan. Ginag-invite kita dito, no? Na maghahalap sa mga bahanon. Pero ang mga buglayan galing, kay birthday ini nga ako bigkatuan kung galing. It's a city, kami dito nag-site, kanto naghahalap sa mga bahanon. Pero ang pinalaran nato, yara sa lumon. Kagahapon lang sa bato, no? Sa Jesus, sa Gilubog, no? Si Manang Dilia, ang Baldosa. Kaya, kontulin silang sa tanang-tanang ng pamilya nila, no? Nabinagin sa mga Baldosa pamilya. Antes na makita na yung kanal yun, no? Yari-yari, bilang ng mga siyaw ka, ikan sa todo ng mga kauturan. Wala pa man. Kaya sa gusto mag-request kag magpa-shoutout, dihog lang comment sa dalog. Thank you. Yari kali no, talaga sa sinong bano, no? Indolog ako ng isa pa. Nagkakailan ako ng nila mga pangakanta. Sabi kayo, gulpi lang, no? Nagasugahaw lang dito sa panahon ng simple. Pero tigit ang ilang kapasalamat, no? Sa pag-invite nila sa ito. Galing ito, wala isang makapungong sa ngayon. Pero tungkol sa pagtaliwan ni Manandilya ang Baldosa. Diyari, no? Ang bahalong naging tulog na itong sa ilang ito. Sa mga gilid ang kulaton ko.
Sa langit na anuman ang ako'y matanggap. Tungko ang pag-usad naman sa bulan na naging saksi sa tanan. Mabugat man talaga ako, ang alisod ko ng buwan. Daw dili ko nagmakaros, ako yung simple sa ano. Igagyan ko na lang sa langit na anuman ang ako'y matanggap. Natungko ang pag-usad naman sa bulan na naging saksi sa tanan. Natungko ang pag-usad naman sa bulan na naging saksi sa tanan. Okay, no? Ito mga yan ang kami ng isa. Ito mga hindi.
na yung padayon. Yari naman nanay, ang pinaka mga shout-out, ikan sa Shout out sa kay Tonet, Mini, Sound, Official, Balbal nung hambal na. Balbal ako na. Hambal ni Modified. Idol, pa shout out naman sa Tatay Marcel Sabio sa Kabangkalan City. Request gali ko idol sa kanta Gugma Idol. Thank you so much, Gino. Okay, shout out na sa inyo. Happy watching. Okay. Okay na, tayo sa magligad, no? Kaya nagpapayagin sa siningong paano mga piulo, di na justisya, no? I-dasulat ito ang kwan, ang guma. Nakawala ito na lain yung pinapangabayanan niya. Kaya naman paano na nagatigulo, iin ang justisya. Para sa bigatong ang mga biktima, kung lamang sa panuluksang iba, ika'y lumigat ng pagkakumpa. Ang mga mangkarano, di mo
Antes na makita na yung panalo, kaya rin naman na yun, okay na makita na yung ginagawa sa out. Ikan sa ato ng mga kapo. Happy watching sa kay Marie D. Hafty. Tsaka naman pag-pronounce ko. Ang bal ni Modified Completo. Kitang res ko, idol. Basta kada domingo makatanaw ko yung mga live. Idol, grabe. Madumduman ko man ang sa una. Pa nga kanta mo, pahirit. Idol, sang kanta mo, bugnaw ang lasang. Oh, wala naman. Okay naman. Okay. Antes na mabugnaw na sa mo, yari ang isa mo inyo order mo. Dua ko na ito, yari ang nagatulo. Yari sa tubang ko lagi na, nagatigulo. Ako ni ikaw, ino. Sa
ang bintang ang imo pagpalayo. Nakaintigin mo ako sa kasubuan, di nasimpitan sa kasin mo ako damdaman mo ako Okay na ang ito, no? Nagtituro ako, ikaw, imo ko. Yari, ang yung pangabaing ng ano, no? Ang nagtituro, mabugnaw ang lasang, no? Para sa atong kauturan ng mga sigwaro, kasi yari, ang imo ginagawa. ang silaw sa kalagong bibigyan, ang kausang kahoy kung sa angin, ibon mo sa pagkaroon, sa iyong pag-ibig. Kaya ako sama sa langit man ang tanaw-tanaw, pilit kong magkakot ang limang kayaman ang langay, mabugnaw ang lasang aking ipuwihan, kahungog sa hangin kalamisan tubig, umatino hintay dakipong ko, ikaw na lang ang mabugnaw ang lasang aking ipuwihan, kahungog sa hangin kalamisan tubig, umatino hintay dakipong ko, ikaw na lang naman kanino mo Ako lagi ko tidak tahu kita no, ginagawa sa kataro no. Wala niya mga biyanan no, wala na itong mga kataro no, balik na.
ang mga katarungan na medyo naulong kawalatan galing sa Merkules, yung pagkatulatan dito sa direksyon, medyo nabutan dito sa kaliti naman. Ano naman Okay na, padayon naman kita. Yan yung mga ang pilang mga shoutout ng mga kauturan. Time yet nga adlaw request da ako kang kanta nga tunog. Ari na yun. Pwede kong paswari tayo. Tunog sa kahaponan. Alito lang lang siguro ba ano
nakapangang buo kapihak sa imo Okay, no? Nagkakaroon sa inyo, no? Ang paano, negatibo, tulong sa katangan. Yan ito yun, no? Ang mga paisa sa mga ilang katapusan at ang pahanon para sa inyo. Hindi ang pahanon. Kaya ito nag-aulat ako kung hindi yan nag-aulat ako. sa may alas ko sa kahapon na ay sa kasulat na
tayo magapuway-way naman ang inyong alaga. Kabay pa nga hindi lang ako magkataka, no? Kapag subaybay din sa atong channel, ang Pirotaranista, palihog lang ito kita. Kung saan na kilala ninyo, palihog lang, no? I-share, no? Kaya, amoy na, no? Ang mabuling lang ninyo dito sa ito, pag-share, no? Para makadugang-dugang man sa natin nga sinintimos na ginabatong pa rin. At sa bagay, kulang lang yan sa atong mga lord, no? Kaya, sige lang, para sa inyo, ang atong mga ginasweldo sa YouTube, sa Google, sipagkit kulang lang sa lord. Pwede sige lang. Para lang makatay kita sa kalingawan, no? Sa atong mga amparo ng mga ilunggo, hindi lang malubog sa ating iba. Maraming salamat. Mayong hapon na sa inyo, tanan-tanan.